ang Ginoo madahayo. Pagbasa ng Ebanghelyo sumalakan San Mateo. Dinao ni Pedro kan Jesus nga nagpakiana. Ginoo kan akon bugto magpinakasala akon. Makakapira ko ba hiya pasasayloon? Makapito ba? Binaton ni Jesus, dili na makapito, kundi makapituan kag pito. Kaya binalian han langit suga din hati, nagituhay ang mga utang haniya sulubuon. Nagtikang palahiya pagtuhay, nadadlo na iya inusa nga dako kaupay ang utang haniya. Tungod nga waray man hiya igo nga ibarayad haniya utang, nagsugo aniya agaron nga ibaligya hiya, sugad nga usa nga ulipon, upod ang iya asawa nga na iya kabataan. Nga nga tanan nga iya hiyagi base makabayad ang utang. Tinuod ang surugoon ha atubangan ni agaron nga nagimaluhin pagsiring agaron. Ang naganagat ako nga mabaydan ta ikaw ang tanan. Naluoy ha iya agaron sanglit ginpara na laang tanan nga iya utang nga ginpalakat hiya. Ginawas ang tao naging kapita iya'y kasisulbugon na nakautang hinpirala ka piso sa iya. Ginrakot iya, ginkapta na liog nga binsirin. Bayad na pa ni mong utang. Linuhoda iya niya'y kasisulbugon na nakimaluoy in taon. Ang anganan ako ng babayaran ko ikaw. Kundi waray hiya pabariban. Iging papriso lugod niya nga dahan pagabayad ng utang. Hanpa kita iba nga mga sulugoon hanay nabo, duro ang ira kadido, nga ginatpihirahan ira agaron in pagsumat ang natanan nga nahinabo. Sanglit iging patawag nga agaron ang sulugoon nga ginsiring, waray kapulos nga oripon. Ginpasaylo ko ikaw ang bugos mo nga utang, kaya di ka maluoy ka akon. Unta, imo kinaluoyan imo ikasisurugoon, sugad nga naluoy ako ha imo. Durugod kapungutan na garon, nga naging papriso ang surugoon, base sirutan nga dahan pakabayad niya hangatanan nga iya utang. Yuka. Nga tapos ni Jesus ang pananglitan pagsiring. Amo manini ang bubuhaton na ako na may hanang itatag sa iyo. Kung dili ka mo magpasaylo ang iyo bugto, di ka nga iyo kasing-kasing. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Salamat ka, Kristo. Kalingkod. Tinuod mapuri itong pagpasaylo. Ano sa ito atong pagpasaylo ini ha? Ano ini ha? Kaya nalilipit pagmahaan. Pagkausa, okay lang. Ikaduha, okay pa rin. Ikatulog, ano siling mo? Tanga ka na, good. Tanga. Tanga. Ikaduha na ito. Kaya itong pagpasaylo makatulog, katangahan. Pero diri, kita natin atong ginbasa, siya hanya pagbasa ng kaniyad ito. Alam mo bang pamana? Binabasahan ni Sirach ang nasiring, ang pagdumot o kasina mga magrawt ini utang nga naawil ini ang makasasala. At tumayla pagdumot, pagdudumtang liwatan Ginoo nga matado nga niya paghukumhan sala. Maraot nga buhat.
ang pag-awil hinsala. Parao. Kung makatulog ka lang, ano naman? Kaya magmarao, ang nakasala kung ikaw. Kaya usahay liwat ginaabusaran ito na atong gamangupay. Pero bisan pa man, bisan nga ni San Pedro, nagpakianan natin naging basa kay Evangelyo, makatira ko ba papaselo nito na akong bugto? Makapito ba? Sobra na lang na ito ang San Pedro, mga suga na yung hindarayama, pitapan inumalilipay na iya, kaya makakapito niya pagpapaselo. Kaya ano, kaya ang batasan ng mga hudyo, makakatulog ba na? So, ginawa pa ni 100% plus 1. Makapito. Kasabot niya ka matahadong na hiya, kaya makakapito niya papaselo ito niya bugto. Pero di, ano siyang ginoo? Makapituan kagpito. Hiraman it makapituan kagpito. Makapituan kagpito. Hiraman kapituan kagpito. 77. Makapituan kagpito. Hiraman 70 times 7. Itong 70 times 7 hiraman. Hira. Ito'y ganit na bataan arithmetic. Kaya bagay waray battery itong cellphone, waray battery itong calculator. Tutuin ninyo itong tinamban. Tens, ones. Pero 6, 7, hindi ba 6, 7? Mag face-to-face class kita. Siyahan arithmetic. Nauso itong virtual. Ini klase niya, common class. Mga common ka mga estudyante. Yung mga bagtot mga kamo. Tens. 6, 7, tiba ito. Adi, tens na iya. Ini nga siya, imo pag-multiply na naman ini. Imo ika-add. Adit imo i-multiply. 6, 7. 6, 7 piraman. 4. Adi piraman times 3 times 3. 49. At dati di overtugod ka mo. Takay kay 70 times 7 piraman. Butang nga lang 0 kasi mag 490. 490. So pagkagatos kasi yaman. Kita natin ang pasayluhan Diyos because 490 is limitless. Seven is abundance. If it is times 7, 70 times 7, it means it is unlimited, limitless. May nabahay bugto, may imong inihap, inabot na 490 nga nakasala mo. Itong pasayuhan Diyos sa ato. Magahian natin kamasinalay kung ang Diyos andam hipagpasayo ato. Amen? Kaya ang Diyos gugma. Palapakan natin na Diyos. Ito natin ni Bawin pagpasayo, tigaman atong pagigugma. Kaya ang tao na diri na higugma, ang tao na diri na pasayo, diri na higugma. To forgive is a sign of love. Because when you're no longer in love, you will be indifferent to that person. You'll become indifferent. What is painful is not that you were boxed, but what is painful is when a person become indifferent unto you. Gabay ka na nasunto ko, kaya maarang ka na sisinain. Pero hindi ba yung warakal diri kaya maarang ka na ba yun nga?
Pero nga ako nasisina rin ito, nalilipay. Ano ba ka? Pinupalan rin. When a person becomes indifferent, it's much painful than being hurt. Uray na ato nakakasala, 490, pitulog sa kinabuhi. Kita natin ang pasayuhan Diyos is limitless. Ang waray nga na kasing ano sing papasayot ka kung di ano misaling ikinpadara niya bugtong nga anak sa lawan na Pedro 3 verso 16. Kaya ano kay base kita may balik nga to sa Diyos. God sent His only begotten Son that we believe in Him may not perish but have eternal life. Nga diri kita mapukan, nga diri kita mawara kundi mataluwas kita. Kung ang pagpasayluhan Diyos sa aton, nga nahibalik kita naghan Diyos amay, pinaagyan pag-ula ni Kristo niya kinabuhi, di daha krus. Kita natin, itong labi nga pagpasayluhan Diyos sa aton. It was not a mere word, the formula of solution, but He sent His only begotten Son for us to be reconciled back to the Father. Amo itong hugman Diyos. Nga nagpasayluhan Diyos sa aton, when He forgives, hindi kita niya nga usa, nga bago, nga iya tinuwa. We become a new creation in the sight before the Lord. Balik kita. Therefore, what it means to forgive. Salamat. Pag-online class kita o pag face-to-face. Pag inigis sa tayo eh, what is to forgive? What is forgive? Pero para makusigurado ka mo, itong forgives. Forgives, one gives. How many words are there in forgive? Words. False. Because you have for and you have give. Forgive is not a one word. Forgive is what? Two words. Combined as what? Therefore it becomes what? Therefore it is sin at kursa. Tira, ano ito niya? Pangulit ka mo. Naglita na natira. Two words combined as one. Ito, mestra ka man, pera man. Ano masiling? Compound word. Agitaw. Compound. Two words mixed into one is compound word. Two sentences mixed into one. Connected. Ano man na ito? Compound sentence. Compound sentence is composed of two or more sentences. What joins in the compound sentence? Ano matiya? Conjunction! Now, your conjunction is your connected. What are the connected words? And, for, but, whereas na tambot. At may complex sentence na ito. Sobrang lang natin ito, two sentences, complex sentence na ito. Hala. Compound word. Forgive is a compound word. You dissect it. You have the for and the give. You have the verb give. You have the for what? What is for there? Uy, ano itong for? Pangulit ito. Wala mga klase. Pag Christmas class kita, grammar. For is what? For? Nag-chichitikwan. For is what? Can be used as what? Preposition. Followed by what? It becomes a preposition for is a preposition followed by what? Now,
Iton for na iginhimo nga proposition or preposition followed by a noun. Iton for na himo nga conjunction followed by a verb, a reason to. So it can function as a preposition and a conjunction. Imbis na masarigal nga because, masarigal na lang nga for. Hello? Ada pa kamo? Ada pa ako. So ito, forgive is 2 words. I bought a flower for Chloe. Oh. So, preposition followed by a noun, which is a person. I am here in front of you for the celebration of the Eucharist. It becomes a conjunction. Ano ba yun? May sermon o kung kay face-to-face class. Mo pa ito lalo ulit yung module, ginita yung video. Ano, ginita ka ng video? Ano ba isla nagagawalan module ng mga estudyante? Kapag ulit ko, nakadamoy kong putalon. Basta pa mga ornamental plants. Pag-agang principal, dahil ikalabong haligid mo, walang tulad doon siya. So it is 2 words, for. Kasi when you forgive, you are forgiving. Itong pagpasaylo, mahina tayo. Kaya kung nagpapasaylo ka naman, nahatag ka, maupay na kaburot-on. Mas mauro pa ito Italiano, kaya ito Italiano is perdonare. Perdonare. Perdonami, forgive me. Perdonare is for and donare. Donare means to donate. When you donate, you give it freely. That's why when you forgive, you give it freely. To forgive is to give. To give nga, mahibalik na rin yung ma-open na relasyon, mahibalik na yung ma-open na kaburot mo. You give something. Sanglit ito'y pagpasaylo, suwadya nakatag ka, waray sa pool. May nakakasala yung naging kupitan ka naman na inalatihatan nila tayo. Kung anak na titi. That's when you forgive, you give something. Higing babaling, binahatan mo, ito mo pa ikaburot mo. How many times we give? 49 times. It is limitless. Kaya si ni Mother Teresa, the measure of love is to love without measure. The measure of love is to love without measure. When you forgive, you only have to give. When you forgive, you have to forgo. Nahatag ka nga ni, you are forgoing something. Kaya nahatag ka nga ni imong ginbabawi, ano tigaran na imo? Elastic man. Ano yung paghatag? Elastiko. Iya bawi, iya kabit.
Hatag nga ni hatag. Waray bawi ay. Dili ito barter. Hatag nga ni hatag. When you forgive, you forgo. Ano ito? Ano siya Tagalog? Pabayaan mo na lang yan. Kunting bagay lang naman yan. You forgo. Kasi nga kita maaral magpalabay. Nagdudumot kita. Di nga kita maaral magpalabay, bintitirok natin, hasta na kung compound, nagkakamalala kita, marami na kaburuto nito natin ni kasitao. Saglit man, kaya natin natin pagdumot alam. Baga kita itong mga pilas nga tiyo. Itong pilas nga tiyo, kasasapin sa tingin, mag-aril-il. Itong pilas na tiyo, kasasabot, mamarat. Makuri pag-forgo, makuri pag-palakay. Kaya ano? Kaya kung atong tinso as ito. Napakasakit, Kuya Idi. As ito. Ako rin natin pagpalaban ito. Kaya napakasakit, Kuya Idi. When you forgive, you not only forgo, you have to forget. You have to forget. Hingalipit na ito nga naglabay, tutagin at tumarahalon. Pansi malangan at itong inugin pa utang. Pag-utang ipagbalasing mang itong. Hindi ang nag-utang. Hingalipit din na ito. What is more important is good relation. Kasi you forget. Kalimutan na natin yan. Do you forgive? You forgo? You forget. Makuri. Pag palabay, makuri paglimutin. Ito natin tinso na sa ito. Baso ni kuwadugan, arantuson, tinigigan. Nasa ito natin. Ang maglanit nga, pulong, sa'y nagatag ang kasamdan. Kunyahan kapalaran, pagtitipigan, hinumduman. Ang atong permikarantahan. Labi na ko yung kanta na siya. Tiunay nga manara, ngay ka maratay. Titipigan ko kay bayad man. Maidlot nga tiunay, na dulot hinindugan. Babalunod ang ito na kamatay. Tiunay. Hain tiunay, hain magkumas sakit. Tiunay kung naisunit ka na. Ay tiunay kung hindi makuha ko yung pagwatwatan. Asa ito makuli natin itong pag-iingot. Sangit ano man. Waray natin pinasing klase na pagpasaylo. Kung di natin binilin mo. Kung nahatag ito yung pagpasaylo. Waray pinasing klase na pagpasaylo. Kaya makikita ninyo ito. Pagbuhatin sala, nakasalay mo siya. Kaya siya na ito, amo na ako nagkakalagod, amo na kalaghat na niyo. Wala na pagbag. Wala na paglimo. Kaya siya na po ito. Wala na paglimo. You have not forgotten anything. Sana wala kinasing-kasing na pagpasaylo. Ano siya natin binbasa? Siya niya pagbasa ng sarili. Nabalikon ko. Pinabasa ni Madrag na sila. Ang pagdumutok kasi na
mga magrawt ini nga butang nga naawi ini ang makasasal. At tumayda pagdudumta lewat ang Ginoo nga matalo nga niya paghukom ang sala. Salit, ito na atong kadiri pagpasay, isa sign of weakness. Ano salit? Maraot ito nga butang. Pagdungtod kasi na mga magraw ini nga utang. It is a weakness. It's a sign of weakness. Ang rason pagsilingi Nelson Mandela, unforgiveness is of the weak. To forgive is of the strong. Kaya ano? Kaya natin itong kalabi nga magpasayuhan Diyos para ako. Kung kita nagpapasaylo, it's not so much because of the one who sinned against us, but it's for you to avoid the nurturance of hatred. Sige naglabay nyo din, wala na akong sarili. At kung nakasalahay mo, maupay ng pagkitapos, maupay ng pamunsyon, maupay ng natod pamunya ko na at tumatawa-tawa, ikaw, may pagdungot ka. Nawawala ka na ng punsyon. Iya, kung nakasalahay mo at kung bisa nyo kadamo, may bring mong pahipag-ulit. Ikaw, kaya nagdudumot ka, kaya pag-inat ko, kaya natungod na kaaway. Ay, kikita na kami dito ni Tampulano. Lugi-lugi ang kapa. Ikaw ang pinsan, ikaw patlugi. Kuray kung taatong napatay, hinalta presyon. Kuray bawal kita, titong pagpasay. Kaya yung akong pamalidong tanon, magkadala-gada, titong akong kasing-kasing. Kuray kung taatong napatay, hinalt atak. Hello? Masali ka, ano na ito ba tao? Bangon niya, pinahuli mo ka ng rito. Kada daw naman pa ako. As in, pabulan-bulan. Namatay, hinalta presyon, high blood. Ano naman? Kaya naman itong pagdungot. Lambung pala, yung pinikitan. Namamarat ka na. Na-oversupply yung blood pressure. Asay, ikatubang pa. Sabi ko na itong pagdungot, sinito pa, itong atong nawang, sabi ko na itong puro nagpipinanguriso. Daan dili pa mahusay, kadugang dala ng raksa. Dili pa mahusay, marapap pa itong nawang. It's not so much of the people who sin against us. It is for us. It's for us. Because about natin, it is a sign of weakness. No. It is a sign of victory over our own weakness. We have overcome the weakness in us. Because human as we are, talaga na nabo natin. Pag-ibig ito mga kataburot. But we may forgive. The divinity in us shine in us. Anong doon kita? Ano sa iyo na nabay ng domingo? To irot is humano, to forgive is divino. When we learn to forgive, the divinity of God in us shines forth. Kinikita. Dili kaya atong kanilan, kung nagpilihan na Diyos nun, ang nagahali, bidahaan. Amen? Nato ako han Diyos, amay ni mga